Hi, Camille. Hi po. Ayan, palakas lang ako ng boses, love. Hi po. Ayan, sige. Mahal ko, kwentuhan mo na ako anong may paglilingkod ko kay Camille at napatawag po sa Usapang LDR. Hihingi lang sanang ng advice po. Okay. Hindi ko alam saan ako mag-start. Start natin na dun sa part kung sino ba tong pinag-uusapan natin, mahal ko. Asawa ko po. Asawa. O sige. Gaano ba kayo katagal nagsama ni asawa? I assume kasi from the sound of your voice that you guys are already over. So, gaano kayo katagal nagsama, mahal? 12 years po. 12 years. Okay. Love, kung meron kang radyo dyan, huwag ka na magalit sa akin. Okay lang bang pakipatay muna? Ay, okay po. Sige po. Kasi echo tayo. Thank you, love. Okay na? Okay na po. Oh. Parang meron pa rin. Hindi, wala na. Papatayin po. Okay. Okay na. Sige. Okay, love. Kwento. Kakahiwalay lang po namin. Recently lang po. Bakit? Nasa 1 month pa lang po. Naging komplikado na po kasi yung pagsasama namin. Lagi na kami nag-aaway. Okay. Lagi siyang nagsiselos ng walang dahilan. Yung nung una, actually gano'n na talaga siya ever since. Na kinaya ko naman, natagalan ko naman, umabot nga kami ng 12 years. Dumating lang talaga sa point na sobrang yung parang nakakapagod na rin. Lagi niya, yung kada uuwi ako galing trabaho, ginagawa ko lahat para okay lang kami. Kaso talagang pinipilit, talagang ino-open niya yung, nag-open talaga siya ng mga bagay na pag-aawayan namin. Lagi siyang, ang daming issue, dami niya sinasabi sa akin, nakakapagod. Tapos yung araw-araw ganun, natitigil lang kami kapag hindi kami nag-uusap. Yung nag-away kami na hindi na talaga kami magpapansinan ng mga ilang araw. Ganun, natitigil lang kami nung tahimik kami. Tapos makikipagbati na naman ako. Hanggang sa dumating na yung point na nagkaroon ng mutual decision na maghiwalay na. Kaso ang naging problema kasi ngayon, hindi ko kasi kaya. Nakikipagbalikan ako, pero ayaw na niya. Ando na sa point na yung sinasabi niya na sa akin na kahit anong gawin ko daw, wala na akong aasahan. Hindi na kami magkakabalikan. Sobrang nade-depress na ako. Kahit sana para sa anak namin. Pero ayaw niya talaga. Hindi ko na po alam yung gagawin. Okay, nasan ka ngayon, Camille? Nasa bahay nyo? Opo, bahay namin. Bahay ng magulang mo? Hindi po, namin ang mag-asawa. Okay, so siya ang lumayas, umalis? Opo. At ang parents mo ay malayo sa'yo? Hindi naman po. Okay. Pero pumupunta sila dyan? Yes po. Ilan ang anak ninyong dalawa? Isa po. Isa. So, how's the kid? Okay lang naman siya? Ayun din po yung isa sa nakaka-depress sa akin lalo kasi parang unti-unti din lumala yung loob sa akin ng anak ko. Hindi ko alam. Okay. Makapapa kasi siya eh. Ano po? Sorry? Makapapa. Ano ba to? Babae, lalaki? Lalaki po. Okay. So, lagi niya bang hinahanap yung papa niya? Magkasama sila ngayon.
Pero sa'yo umuwi yung bata? Hindi po. Sa papa niya. Pero Bakit? pinupuntahan niya ako. Bakit? Actually, yung ang nakakatawa kasi, yung bahay ng nanay niya, isang bahay lang yung pagitan namin. Okay. So, pumupunta-punta pa rin dito sa bahay yung anak ko. Minsan dito pa rin siya natutulog. Okay. Ilang taon na ba itong Pero- pinag-uusapan natin, mahal ko? Yung anak ko po, 9 po. Medyo may may isip na. Yes po. Kaya hindi ko na rin siya mapilit na magstay sa akin kasi Nasa baka hustong lalong gulang. lumayo yung loob niya sa akin. Pag Saka, pinilit ko siya. nasa hustong gulang na kasi siya, love. According to the law, to choose kung kanino Kaya niya nga gustong po. sumama, sa'yo o sa papa niya. And on this case, though hindi naman niya na kailangan pumili kasi parang right across each other lang naman kayo, andun siya kadalasan sa papa niya kasi nga, lalaki siya. So, love, yung parents mo, don't you think it's about time that they should be closer to you now? Kasi you need them now more than ever. Yun nga po, lagi akong pinupuntahan ng mama ko, kinakausap ako na bitawan ko na nga daw po itong inuupahan namin. As ayaw kasi mapalayo sa mag-ama ko. Oo. Camille, naiintindihan ko. Naiintindihan ko yung dilemma mo at naiintindihan ko din yung gusto mong gawin. Pero yun nga lang kasi, in this process, what you are doing right now is bukod sa lalo mong pinapakita doon sa asawa mo yung kawalan mo ng importansya even to yourself. Yung hindi mo pagbibigay ng certain amount of importance to yourself, pinapahirapan mo lalo yung sarili mo sa ganitong klaseng sitwasyon. I'm not saying na kailangan mong magmatapang, magmaangas, umalis ka, magmayabang ka, na kaya mo na on your own, abandoning your child. I'm not suggesting that. All I'm asking is, you have to try to be okay. You have to try to at least man lang ibangon yung sarili mo. Sabi mo nga, for 12 years, it has been a constant pain to you na yung asawa mo never nagkaroon ng enough trust sa'yo. Lagi siyang naghihinala, lagi siyang nambibintang, and every day for that past 12 years has been a living hell sa'yo kasi wala kayong ginawang dalawa kundi magbangayan. This is... Actually, hindi naman po siya as in talagang living hell naman kasi sobrang mahal naman po talaga naman yung isa't isa. Andun lang talaga Ang nakikita ko ngayon, sobrang mahal mo siya, Camille. Yun ang nakikita ko. But I don't want you to be blinded by it eh. I'm not saying na bitawan mo yung pamilya mo. But I'm telling you to fight in another way. This is not fighting. This is as good as giving up, Camille. What you are doing right now to yourself, this is as good as giving up. You wanna fight for your family? Show your husband that I am a changed person. That I can be better. That I can do better. That I can be so much more for myself, for my kid, and even for you. Kasi this one, Camille, itong kausap ko, this one is a defeated Camille. Wala tong strength to fight. Wala tong kakayahan, wala tong lakas para lumaban eh. This is a sound of defeat. Hindi ito yung lalabang Camille for the family eh. How can you fight kung ganyan, Camille? Even you don't have any respect for yourself anymore. You don't even trust yourself anymore. You cannot even uplift yourself anymore. Naiintindihan ko stressful to, naiintindihan ko depressing to for you, naiintindihan ko you want your family back, you want to be okay, but it's gonna be far from being okay. Kasi if you'll do the same thing na ginagawa mo for the past 12 years, and that is yung ganyan, yung magpakumbaba, yung umiyak ng umiyak, yung magsorry ng magsorry, yung ipush ng ipush yung sarili mo sa kanila, sa kanya, most specifically, same thing will always happen. Kasi kahit anong problema, mahal ko, bigyan mo ng parehas na solusyon over and over and over again, kahit na alam mo sa sarili mong it's not working, will never be resolved.
You have to give it another go, pero on a different way. You have to show your husband na I'm not gonna give up on you. I'm gonna show you that I can be the girl that you need. That I can fight for this family. I'm gonna make myself better. This is not me nagmamayabang sa'yo. This is not me nagmamatapang sa'yo. This is me trying to show you that I can be the same Camille you fell in love with. Yung full of joy, full of hope. Siguro nakita mo yung kinabukasan mo with me, nakita mo yung future mo with me kasi nakita mo yung passion in my eyes. It's the same old passion, pero with a different flame. Kasi Camille, hindi din talaga makikita ng anak mo yung importansya mo kung ganyan yung gagawin mo sa sarili mo. Of course, your parents will tell you na i-let go mo na to, Camille, kasi nagsa-self-destruct ka na eh. Sinisira mo na yung sarili mo. Pinapabayaan mo na yung sarili mo. And no parent would want that. Would want to see that. So Camille, if you really want to fight for your family, you have to start fighting for yourself. You're losing yourself in the process, mahal eh. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Yes po. You have to show your husband and even your own kid that they can depend on you. Na hindi ka hopeless. Na hindi ka mahina. Kahit papano, you have to show them that you can still function. That you can do better in life. Malay mo makita nung husband mo yung worth mo kapag nakita niya na nagsusumikap ka na. I'm not saying that do this for him. All I'm saying is, Camille, you have to bring yourself back. You do this for yourself so that you can fight for your family. Sabi ko nga sa'yo kanina, and I'll reiterate it, you have no strength to fight. That's why you're not winning. Kasi wala kang lakas eh. Ang ginagawa mo na lang sa sarili mo, kung ihihilahod mo eh. Para lang bumalik sa yung asawa mo. Kaya lang, the more you do that, the more niyang hindi nakikita yung worth mo eh. Yung halaga mo. The more niyang nakikita na, nako, this is the same old Camille. Same old tricks. Same old ways. And I'm tired of it. Kung alam mo sa sarili mong wala akong ginagawang masama. Kung alam mo sa sarili mo, Camille, na wala kang iba, never kang nanlandi, never kang nagpaligaw, never kang nagkaroon ng affection sa iba, na all these years, ang focus mo ay nasa pamilya, then you have to stand by it. You have to believe in yourself. Do not say sorry and do not apologize for something na hindi mo ginawa. Do not accept the crime. Hindi ikaw yung gumawa niyan eh. That's an accusation. And you know well, in fact, na hindi yan totoo. So why would you apologize for it? For the sake na maging okay lang kayo? Then where did it lead you? It led you to this. Sa isang taong wala ng tiwala sa sarili niya. Isang taong hindi makita yung sariling halaga. Isang taong hindi mo alam kung magmamanikluhod ba, magmamakaawa sa konting amot ng atensyon mula sa mag-ama niya. Kunti na nga lang po gagawin ko na talaga yun. No. You have to stop yourself from doing that, Camille. Kasi the more you do that or the more you push for that, the more they won't see it. The more they won't see you. Naiintindihan mo ko, love? Yes po. Kailangan mo bumangon, mahal ko. Parang ano lang to, gera. Paano ka lalaban? Kung hindi ka pa nakaka-recover sa unang tama mo. You have to fight. You have to help yourself. Walang taong maaawa at tutulong sa'yo every single time. Sometimes, kailangan natin lumaban even if mag-isa lang tayo. Yun ay problema. Nakadepende ako sa kanya. Then don't, Camille. 12 years ago, 13 years ago, 14 years ago, this guy doesn't even exist.
And you're okay. 14 years ago, itong lalaking to wala sa buhay mo and you were just fine. Nabuhay ka naman. Gusto mo ba makikita ka ng anak mong ganito? Gusto mo ba makita ka ng anak mo na ganyan ni wala kang tiwala sa sarili mo? Gusto mo ba makikita ka ng anak mo na ganyan ni walang lakas para ibangon yung sarili mo, ayusin yung sarili mo para maipaglaban mo siya? Ayoko po. Then stop doing that to yourself. Stop self-destructing. Hindi totoo yung sinasabi mong hindi ko kaya nang wala siya. Yes, naiintindihan ko na sanay ka. Yes, naiintindihan ko tatayo ng anak mo. Yes, naiintindihan ko. Anak mo yon. Pero you are not leaving them. You are just making yourself better. Inaayos mo lang yung sarili mo. Binibigyan mo lang ng value yung sarili mo. Yung value na wala for the past 12 years. Ibinabalik mo lang. There will be days na magiging sad ka, yes. Pero that doesn't have to be every single day. Isipin mo na lang din yung mga magulang mo kung ano yung nararamdaman nila every time na makikita ka nilang ganyan. Nakadakausap na lang sa'yo, sasabihin mong di ko kaya, di ko kaya, di ko kaya. Para sa magulang masakit yun, ha? Marinig yung anak mo sinasabi ganun. Sakit-sakit nun. Kasi parang syempre ikaw magulang iisipin mo, so hindi kami enough. Hindi kami enough reason para lumabang ka. So, ito ang dahilan kung bakit ka namin pinalaki. Ito yung dahilan kung bakit ka namin iginapang. Ito yung dahilan kung bakit ka namin binuhay. Para makita naming itapon mo yung buhay mo para sa isang lalaki na hindi mo kayang lumaban para sa anak mo. Ito na yun. Do you want to prove that right? Do you want, Camille? Gusto mo ipakita sa mga magulang mo na ito na yun? Ito na yun, ma. Dito kayo nagsakripisyo. Sa isang babaeng idedepende yung buhay niya sa isang lalaki lang na hindi kayang lumaban para sa anak niya. Gusto mo yon? Ayoko po. Then fight. Fight for your self-love. Even if dyan ka nakitira, kasi hodang dyan o saan, babangon ka each day with a different perspective. Na Camille, magtatrabaho tayo ngayon. Bakit? Kasi meron tayong anak. Camille, aayusin mo yung sarili mo ngayon. Hindi dahil sa makikita ka ng asawa mo, but because you have to. You have to fix yourself. You have to feel good about yourself. Not because iniwan ka ng asawa mo, ibig sabihin wala ka ng kwenta, wala ka ng silbi, wala ka ng bigat, wala ka ng ambag sa buhay. Hindi yan totoo. Ang purpose mo in life is not yet over. Even your marriage life or even your life as a whole is not yet over. You have to stop telling yourself na hindi ko kaya, Lala, hindi ko kaya, hindi ko kaya. Kasi nakakahiya sa mga magulang mo, nakakahiya sa anak mo. Your child is trying to act normal despite the fact na hinaharap niya ang paghihiwalay ng nanay at tatay niya. Do you know every day kung anong klaseng struggle yung kailangan niyang pagdaanan? How to face you, how to face his dad separately. Pero kinakaya nung 9-year-old. So pakita mo dun sa 9-year-old kid na yon na it's okay, son. Everything is gonna be okay. Mom is right here. Mom will fight. If dumating man ako sa dulo ng pakikipaglaban ko para maging okay kami and yet wala pa rin nangyari, don't you worry. You won't lose your mom. With or without this relationship, you'll always have a mom and you'll always have a dad. Sa totoo lang, kapag lumaki ang anak mo sa edad na 21, 22, wala na namang bearing yung makapapa, makamama eh. Sa bata lang yan eh. But your boy is starting to grow up like a man. He's trying to be a man right now. So show him na hindi pa nawawala yung mother niya.
Show him na yung mother niya andyan pa. And you have to be that person. Naintindihan mo ko, Camille? Opo. Mahal ko, you have to fight. Fight for your child. Fight for your parents. Fight for yourself. Pagpahingayin mo muna yung pakikipaglaban mo para dyan sa asawa mo hanggang makita niya uli yung value mo. Pero makikita niya lang yon kung bibigyan mo ng value yung sarili mo. Bibigyan mo ng halaga yung sarili mo. Kasi right now, nakikita ka na lang niya as someone na wasted. Someone defeated. Nothing more than that, nothing special anymore. Kasi yan yung trato mo na sa sarili mo eh. Defeated, wasted, nothing special. Yun yung na-omit mong aura. Yun yung nailalabas mong perspective. You wanna change that? Gusto mong baguhin yon? Opo, yes po. Then baguhin mo to. Itong parang wala nang bukas kung magsalita. Lahat na lang ng lumalabas sa bibig ay puro negative. Depressed po ako, malungkot po ako, hindi ko po kaya. This is not the person, or this is not the words na nasasambit ng isang taong lumalaban. Ito ay mga salita ng mga taong talunan na. Gusto mo bang maging talunan? Ayoko. Talunan ka ba? Hindi. Then stop. Naiintindihan mo ko? Bukas ng umaga, babangon ka, Camille, aayusin mo yung sarili mo. Ang power nating mga babae, I don't know why, pero it has always been that constant. Na kapag nagbago tayo ng hairstyle, nagpa-maniped tayo, we feel like a different person. If you wanna do that, then do that, Camille. I'm not telling this to you so that you can feel good about yourself para magmayabang ka against your husband, but because I want you to love yourself na ulit. Fall in love with yourself first, Camille. At kapag nakita yan ng asawa mo na, now Camille is working, now Camille is blooming, now Camille is someone na I never thought she would be again. Maybe this time will be different. Naintindihan mo ko, but you do this for yourself. Hayaan mo nang mag-comment na lang sila after, pero gagawin mo to para sa sarili mo. Naintindihan mo ko, love? Yes po. Ngayon, ano ang mensahe ng isang matatag na ina sa kanyang mahal na anak? Doon tayo mag-concentrate. Kasi ang laban na to, Camille, not only for you. This will be a fight for your kid. Ano gusto mong sabihin sa anak mo? Na, sorry kung naapektuhan ka. Mahal na mahal kita. Ikaw na lang yung meron ako. Kakayanin ko. Laban ako. There you go. There you go. Camille, hindi ka talunan. Hindi ka unloved. Hindi ka useless. Hindi ka worthless. Since the beginning ng talk natin, naniwala na ako dyan. Meron ka lang pinagdadaanan. Pero hindi pa to yung katapusan. So don't give up on yourself and don't give up on your kid. You fight, love, okay? You fight. You get up and you fight. Okay? Thank you, DJ. You'll be okay, mahal. Iiyak mo na to ngayon. Solidin mo na yung kakaiyak ngayon. Makinig ka ng mga nakakaiyak na music. Gusto mo, bigyan mo pa ng background ng Korean novela yan. I don't care how you do it, Camille. Iyakan mo na ng iyakan lahat to ngayon. Pero kinabukasan, kailangan different Camille ka na. If kailangan mo maglagay ng lipstick na pula para maramdaman mong I'm different. Gawin mo yon para iba na yung aura, ha? Yes po. Maganda ka siguro kapag nakasmile. Put that smile on your face and keep that smile on your face, Camille. And you'll see the difference, okay? Maraming salamat for calling me beautiful Camille, and stay beautiful, love. You'll be okay. Thank you po. Sobrang thank you. It's okay. Good night, Camille. Have a good rest, love. Good night. I got you, fam. We girls, we have each other's back. Got you, fam. So mga kabisyo natin, I know na for a moment there,
Lahat tayo damang-dama natin yung pain ni Camille, damang-dama natin yung struggle ni Camille. This is not something na very new to us, but this is a girl who's about to give it all up just because nakadepende sa isa yung happiness niya. But this is me trying to remind that girl na there's a lot more in life that she should appreciate. If only ibabaling niya yung focus niya to something else, to someone else. There's a lot of people who loves that girl, who sees that girl as someone important, someone so precious, someone special. But unfortunately, that girl is looking down on herself. So this is just me reminding her na you are beautiful. Maganda ka. Kamahal-mahal ka. You just have to see yourself that way so that people can believe it. Kasi hindi mo mapapaniwala yung mga tao na maganda ka, dapat kang irespeto, dapat kang mahalin, dapat kang ingatan kung ikaw mismo hindi mo yun gagawin para sa sarili mo.